Ipinatupad po ang full alert sa bayan po ng Jacinto kahapon, Easter Sunday, Abril 5, kasabay po ng pagdagsa ng mga deboto sa St. Jacinto Parish Church. Layunin ng hakbang na tiyakin ang kaligtasan at maayos na daloy ng mga mananampalataya. Nagsanib puwersa ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Philippine National Police at Bureau of Fire Protection upang bantayan ang loob at paligid ng simbahan. Inilatag din ang mga personnel po sa piling lugar para maiwasan ang aberya at masigurong maayos na daloy ng mga tao. Pinayuhan ng mga bisita na manatili sa pagiging mapagmatsyag, sumunod sa mga patakaran at makipag-coordinate sa mga otoridad. At ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy na ipatutupad ang full alert sa mga okasyon kung saan inaasahan ang mas malaking dami ng tao bilang paraan upang mapanatili ang seguridad at kaayusan sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM.